Welcome back guys. Ito na naman tayo. Invite na naman ako again ng mga kasamahan ko dito sa aking company sa katrabaho na mag-dinner with them. Kagaya din ng dati, ayun. Kain na naman tayo. Kaya let's eat! उड़ा के लेके जाना प्लेट में ऐसे बैठेंगे हैं Ayaw.
Oh, so good. "チャンネル登録してほしい」